morning, good morning, good morning. Yes. Okay, so ngayon is wala akong oras. Okay, so ngayon is ipapakita ko po sa inyo kung paano po magpakain ako ng mga pigi-pigi. No, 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 no. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Sensation DJs. Hello, madlang people. Welcome to my YouTube channel. My name is DJ March Barios. Okay, please subscribe my YouTube channel, like and share. Pati sa Instagram, pati Twitter. Like my page, DJ March Barios on Facebook page.